Good morning, good morning, good morning. Pasensya na po kayo. I am 6 minutes late dahil marami po tayong inayos no from an IT perspective. Sana kayo ay you're doing well today and type number 1 kung ikaw ay excited for our show for today. Please type number 1 and I hope you are doing well and you are doing fine. Maraming salamat. It's gonna be a new day of learning, a new day of additional learning para sa inyo. Today is actually a very special day because today is a technical charting Thursday. No? It's a technical charting Thursday and we have a very special guest, none other than ang ating mga mentors. No? Ang ating mga mentors ang ating very special guests and I cannot wait to have all of them join us today. No? Before we actually officially start, let me just do a quick review and rundown of our coin prices for the day. All right. Bitcoin, nako, Bitcoin kanina pumalo from almost 46,300 ngayon umakyat na ng 47,308 matapos ang bullish divergence on a 15 minutes time frame. Nag-bounce on a 0.618 sa mga estudyante ko na ka-chat ko kanina. Sana nakita mo yung bounce na yan. Congratulations kung pinasukan mo from 46,400. Sabi ni Coach John, magbabounce and true enough, nag-bounce on that level. It's currently at 47,283. The 46,400 is the 0.618 of the technical charting, no? All right. Ethereum currently is at $3,140. Both 24 hours and 7 days are positive. Let's see kung hihilahin ito pataas, no? Ni Bitcoin, Cardano is actually 2.62 already. Kanina pumalo ng 2.52 pinakamababa. But it's still currently bullish on a 7 days time frame. It's currently at 23.36%. It's currently at $2.62 a piece. No? And of course, Binance Coin number 4. Nakakatawa to. No? Makikita mo, yung may mga buy lang, si Bitcoin, si Ethereum, si Binance Coin, tsaka si Tether. Yung iba wala nang buy, no? Kanina medyo may pagka-issue yan sa Twitter, no? Anyways, Binance Coin is currently at $491.51. It's currently at 2% upward volatility and 17.22 for the past 7 days. Tether still flat at $65 billion ang kanyang circulating supply, $65.5 billion. XRP is currently stable at 1.11 a piece. It's currently a 1% and 24 negative on a 24 and 2% negative on a 7 days. Dogecoin slide down on number 7. No? It's currently 27 cents a piece. And both on negative territory ang kanyang 24 hours change and 7 days change. All right, USDC coin is currently as well lalong umaakit ang kanyang circulating supply, currently almost north of 26 billion. Already nearing the 27 billion territory. Polkadot currently stable din at $24.77. Ang top 10 coins ngayon, kung hindi man siya stagnant, on within 5%, kasi nagliparan lahat, no? Actually Solana lumipad na, no? Solana kanina almost lang yan, $68. Ngayon lumipad na ng $75. Congratulations. All right, so top 10, no? Top 10 coins for today. Except Solana, everything is actually within the 1 percentage point volatility. I'm expecting to see some transition plays today kasi nga si Bitcoin is currently on a 47,333. Okay, all right. So before I introduce our guests for today, let's just have a quick, teka lang, let me just introduce them real quick, no, before I do my quick charting. Just give me a second. All right, just give me a second. Masaya kami today. Ayan ang mga guests natin today. Kung di ka naman magaganahan sa mga guests na yan, napakagaganda at napakakikisig. No? Alright, so meron tayong ang dalawang speaker natin today. No?
ilalagay natin sa kaliwa, no? Si Aaron, yan, si Aaron isang mentor natin, tsaka si Ferdy, one of our mentors. Tapos ang ating mga sit-in moderators, yan, sila One Night Stand, si Kuya Rad, kilala nyo lahat si Kuya Rad, no? Alright, si Luke, nandiyan dyan din, no? At say hi to all of them. Type number 1 kung ikaw ay familiar sa mga taong to, no? If you're familiar with these people, say hi to them, no? Say hi to them and type number 1 kung sinong gusto mong pipiliin, no? Alright, sige. Teka lang, let me make sure meron kayong audio. Audio input capture, very good. Teka lang. Alright. Okay, pakilala muna kayo, no? Simula tayo sa mga guests natin for today. Aaron, pakilala ka muna. Aaron, ang ating guest moderator for today. Pakilala ka muna, Aaron. Hi, good evening, everyone. My name is Aaron. I'm a mentor of Miranda Mining. Akala ko hindi mo ako kilala eh. So, yun. Chill lang kayo dyan, guys. So, kindly wait sa discussion namin later. Okay. Sinong gusto nyo dyan? Si Raccoon o sila? Okay, sige. Thank you, Aaron. Si Aaron, taga Makati yan. Okay, Ferdy, ikaw naman. Ferdy. Hello everyone. Ako nga pala si Mentor Ferdy. 21 years old, full-time trader. So, yun. Bali, abang lang guys. Marami kayong matutunan yan. Thank you. Okay. So, guys, can you type number 1 if you could hear all of them, no? Alright. So, meron tayong mga other sit-in moderators. We have Luke, no? Luke Monte, ito siya. Lagyan natin sa kanyang row 1. Yan si Luke yan. Tapos si Kuya Rad, andito katabi niya. Tapos si One Night Stand, yan. Si Brian. Ito si Alfie. Ito si Kuya Modan. Tsaka ito si Sweet, no? Si Sweet, na guest na natin yan. Kamusta, Sweet? Kamusta, Singapore? Na-miss mo ba ang baby back rib, Sweet? Opo. Hi po! Hi sa lahat! Ayan. So, ayan, ang dami niyong fans, guys, ah. Ang dami niyong fans. O, say hi nga kayo. Luke, ikaw say hi ka muna. Hello guys, good evening. Hello, good evening po. Sige, mag-hello kayo. Pakilala kayo. Sige. Nag-aantay Hello, daw guys. kay Madam Sweet si Christian tumambak. Merong viewer si Sweet, ha? May fans, ha? Tapos, May supporter din ako dyan, coach. meron ka din. O, sige, magtawag kayo ng mga supporters. O siya, sige. Babalikan ko kayo. I'll just do some charting and some other news, okay? Balikan ko kayo. Okay. Okay, guys. So, let's do some technical charting for today, no? So, technically, sa mga, kanina ko pa kausap dito sa, kanina ko pa kayo kausap, no? Teka lang, let me just make sure naririnig nyo si Coach. Okay. Alright, sa mga kausap ko kanina pa, I've been charting kanina mga around 5, no? Nagcha-chart na ako. I think I've been siguro nakaka $200 na ako today. Nagsa-short lang ako ng market, no? But let me tell you, paano ba natin napasok to mga shorting plays natin, no? Let me just do some quick charting for you, no? From the scratch para maunawaan mo. How are we able to predict na ito ay magiging transition play? Alright, so let's just quickly do this. Although mababa pa to, no? Mababa pa to, so we'll see. Teka lang, ha? Just give me a second, guys. Wait, just give me a second. Okay, so what you need to do, obviously, punta muna tayo sa one day. One day, of course. And then, ang gagawin po natin, we are able to chart already, no, yung ating fib extension kanina. But in this particular case, gagawa tayo ng feast, no? We're gonna be doing our anatomy of the feast model. So, ang gagawin natin, bababa tayo sa
30 minutes, no? Baba tayo ng 30 minutes. And then makikita mo dito na ito ay bumuo na. Actually, binasag this chart already broke Actually already broke, no? Pababa. Binasag niya na ang kanyang support, no? Meron tayong 1, 2, binasag niya na 'yan. Tapos number 3. Number 3 support, tapos ito yung binasag niya. So basically, pag ganyan, expect mo na talagang bababa yan, except meron talagang kailangan sumalo sa kanya, no? There should be something na sasalo dyan at hanapin natin kung ano yung pangsalo dyan, no? Pag ganito na yung iyong formation, pag meron kang nakitang binasag pababa, that's definitely going to be going downwards already. Of course, gamitin mo 30 minutes or 1 hour, no? I'm using 30 minutes just because yung 1 hour ni Investa medyo naglolo ko minsan, no? Alright? So, of course, gamit tayo ng RSI 30 and regular MACD. So, aside from this, ang gagawin natin, so obviously meron ka ng breakdown na patunayan mo na yan. So, hanap tayo ngayon ng potential babagsakan ng line na to, no? Kasi nga, nabasag na yung support line mo dito. Ang kailangang questionin natin, saan to babagsak? Hanggang saan to babagsak? Okay, type number 1 kung nafa-follow. Type number 1 kung nafa-follow, no? So obviously, meron tayong binasag na support dito, no? You have your 1, 2, and the third one, pangatlong try, binasag niya pababa. So ang tanong dito ngayon, hanggang saan to magre-retrace? No, marami mga tao natakot hanggang saan bababa yan, pero we'll see, no? Hanggang saan magre-retrace. So what you need to do, since actually nakakita tayo ng retracement dito pababa, ang pwede nating gawin is, teka lang, greetings kay Joliza Bagalay, no? Greetings din sa asawa mo. Sa mga nasa Zoom, pa-mute muna guys, pa-mute muna. Okay, pa-mute muna. Alright, teka lang just give me a second. I need to accept si Brain. Alright, pa-mute muna ako mga boys and girls, okay? Okay, so nabasag na nga to. So ang kailangan nating malaman dito, hanggang saan niya magre-retrace. So of course, ang pinakamamahal nating Fibonacci kukunin natin yan, you know. Of course, what we can do is to try to create a retracement here. All right, and draw our 618, no? 618. Why am I getting this particular Fibonacci? Why am I getting this? Because yung nabasag na trend line, if you will notice, balik tayo dito, no? Itong nabasag na trend line na to, napakaliit lang ng retracement na yan. Hindi ko pa kayang i-measure yan. So pag ang ginawa kong Fibonacci is the whole Fibonacci like this, walang kwenta tong Fibonacci na to. No? Because ang liit pa lang nung retracement na yun, ang liit-liit pa lang nung bumasag na yun, no? And I cannot do an extension because napakaliit pa lang, maliit pa lang na time frame ito. This is basically almost siguro mga 5 hours to, no? 4:30, i-adjust ko yung time zone natin. Let's do a Singapore. Yan. So, nagsimula ng alas 12 hanggang gabi. So, almost 12 hours pa lang to nagbe-breakout, no? Nagbe-breakdown, no? So, kung 12 hours pa lang, hindi ako pwedeng gumamit ng malalaking Fibonacci. Kasi walang purpose yun. So, gagawin ko dito, kukuha ako ng maliit na retracement. Kukunin ko yung maliit na retracement dito from this one. Ba't ko kinuha to? Okay? Because ito na yung pinaka-support natin. Coming from a higher high candle during this particular time, you have a higher high candle. Nagkaroon ng lower high candle dito or a sort of a retracement. Dito ko kinuha yung ilalim, no? Kinuha ko yung gandulo sa taas yung higher high natin. Hinanap ko yung potential retracement kasi nabasag na nga eh. Nabasag na, no? So nung nag-plot tayo ng 618, sabi ko kanina sa mga chat room, mag-type kayo ng number 1 kung nakita niyo yung mga TAs ko sa Twitter at kung saan-saan pa, type number 1. Sabi ko, wait for the bounce. Wait for the bounce because most likely baka mag-bounce lang yan sa 46,492. Actually, naka-47 pa yan nung una. No? Naka-47. Sabi natin, ang pinakamalalim yan, 46. Pag bumigay pa yan, wala na. Pag bumigay pa yan, ang kukunin natin support dyan, ito ng ilalim, nasa around
45 na, no? 45 na yung magiging bagong support niya. Okay. So, dahil sa nag-bounce na nga siya, nakita mo nag-bounce siya dito, you will notice na nag-bounce siya dito. So, marami tayong ginawang play based on this, no? We created so many plays based on this. Tapos, ang ginawa natin after this was, just give me a second, guys. Just give me a second. Okay. Give me a second. Okay. There you go. Okay. So ang ginawa natin, nag-anap tayo ng potential na confirmation indicators. So of course, ang ginagawa natin, hanap tayo ng MACD, hanap tayo ng RSI. Okay. So makikita mo dito, pag zoom in mo to, on a 30 minutes candle, nag-bullish cross na siya. No, nag-bullish cross na to. Makinig na mabuti ha. Okay. Nag-bullish cross na to, pero nakikita mo dito, yung kanyang mga candles are doji. Indecisive yung market during this time. Indecisive. Pero, let's change the RSI. Pero nakita mo dito na yung RSI natin, it's actually within RSI 30 at 30 na. So, anong ginawa ni Coach? During this time na nag-crossover, nakita mo yung nag-crossover na yan. Nag-crossover na siya. On a 30 minutes, ini-expect na natin na bumaba pa to. Alam mo kung why am I expecting this to go down? Kasi if this will not go down, hindi bubuo to ng divergence. It will never form a divergence. Why? Why? Kunyari ito yung candle mo ngayon, no? Kunyari yan yung candle mo. Okay? If you will notice, since doji siya, sometimes MACD is going to throw you a false signal. Okay, nakikita mo, it's almost on the same direction. It's almost on the same direction. Okay, here's what have happened, kaya ina-expect ko bumaba pa siya. Ang gusto kong mangyari, tumaas yung MACD tapos the price can further go down para bumuo siya ng divergence. True enough, biglang bumulusok pababa. Talagang bumaba to ng almost 46,100. No? 46,100. Mabilis na nga 5 minutes bumaba, tapos biglang bumulusok pataas. Napaka-doji ng candle. Look at this candle, ang haba. Oh. So, nung binuo niya na yung lower low candle na yan, of course, nagkaroon ka na dito ng lower low candle, we're able to connect the two dots together. Tapos, you will notice, because of this formation, si MACD pataas pa din siya. Pataas pa din si MACD. Alright, so ano nangyari? Meron ka ng multiple confirmation indicators, no? Meron ka ng RSI 30 at 30 naka-oversold territory, MACD is pointing upwards, meron ka ng buying pressure, kahit naka-doji ka pa, pero nagkaroon ka ng divergence dito, the price even went lower. Nagkaroon ng right hand, no? Nagkaroon ng right hand. Ergo, ang nangyari, yung binuo niya mga candle pagkatapos, naging green. No, tinaas niya sa 47,200. No? So, ang basa natin dito, this one, kailangan ito ng significant volume, okay, para i-push niya yan pataas. No? The volume needs to happen para i-push niya yan pataas. Like for example, this one. If you will notice, on the volume formation here, ito yung peak ng volume mo. Kaya pinush na yan pataas. No? Kahapon kasi merong whale na pumasok, parang mga $2 billion yata yung pinasok niya. Kaya lumipad yang si Bitcoin, no? From alas 6 ng gabi, lumipad hanggang almost 49,209. Lumipad yan, no? So, in this particular case, nag-correct ulit because nagkaroon na siya ng, nag-take profit na yung mga tao na nakabili sa ilalim. In this particular case, because we saw a divergence 1 and 2, your price is still going lower low, but your
MACD is already still going upwards. Ano ba tinuturo ko sa inyo, no? On a particular bounce play, dapat meron kang RSI 30 at 30, sinalo ka ng 0.618, no? Volatility, MirandaMiner bounce play, volatility held by a major fib support. Yung fib support mo is the 0.618 na ginawa natin kanina. That's number one. We were already expecting na magbabounce yan dyan. No? Number two, nagkaroon na ng MACD confirmation. RSI, hinalikan na yung RSI 30 at 30 at nagkaroon ng divergence. True enough, tumaas, no? So sa lahat ng mga sinabihan ko niyan kanina, congratulations, napasok mo. Pero wag kang magpapasok na malaki, no? Still, it's the sentiment is still bearish, no? Bearish in an intraday manner, no? Pero week to date, bullish pa din tayo, no? So, do not be overconfident with this particular bull, no? Kailangan natin makakuha within intraday, kailangan tayo makakuha ng isang malaking volume para i-push na yan pataas. You need to remember, all the candles are still doji. No, you will notice the candles are still doji, except lang tong dalawang to, no? Medyo may bigger conviction, still doji pa din yan, is still indecisive. The price is still not really going upward, nagre-range yung play, no? All right? Another one. Sa mga estudyante ko dyan on intermediate, sinend ko rin sa inyo to, no? Mga intermediate kong estudyante, tinuro ko na to yung anatomy. Siguro natin yung anatomy, no? You probably have seen the anatomy. You have your trend resistance breakout. You have your consolidation. You have your fib where the magic happens. You have a very long correction. No, you have a very long correction. And of course, since dito nag-breakout sa 618, you would expect na yung mahabang correction na yan, magbabounce yan, no? It would actually look for a bounce on where it actually broke out. Kung saan siya nag-breakout dito, dito yan maghahanap ng bounce, no? And of course, ano bang mangyayari pagkatapos ng mahabang ng correction tapos ng bounce? Magko-consolidate yan. It will actually try to consolidate. After a consolidation, all right, maghahanap ka ngayon ng breakout or breakdown. Maghahanap ka ng breakout or breakdown. No? So of course, nagkaroon dito ng bounce, hinanap niya yung bounce. Ito ay tumalbog lang kung saan nag-break dito. On your 618, dito ka nag-breakout, consolidation, feast where the magic happens, correction, support identification, bounce. Ang kasunod dyan is a consolidation. Then we're waiting for a breakout or a breakdown. Okay? So again, wag masyadong mag-overcompensate sa bullishness ng intraday. Naghahanap tayo ng, kailangan makakita tayo ng 1 hour, kailangan makakita tayo ng 1 hour MACD. No? Para malakas ang conviction natin, this particular MACD needs to cross. No? Nag-cross na to sa 30 minutes, nakikita nyo nag-cross na. Nag-cross na rin sa 15 minutes, obviously, pero sa 1 hour, hindi pa. No? Mag-antay tayo ng 1 hour crossover para may conviction ibuga pataas, no? Kailangan niya ibuga yan pataas. Okay? Kailangan ibuga niya yan pataas. Okay. Okay. So, in this particular case, sana na may natutunan ba kayo, guys? Did you guys learn something? Type number 1 if you have learned something today. No, of course, we will also learn something sa mga moderators, mentors natin. But type number 1, if you have learned something today on why nagkaroon ng bounce on a 46,400 Fibonacci 618. Bakit doon nag-bounce? Okay? Ay, nakuha ninyo. Alright, thank you, Alan, Trisha. Oy, Alan, kamusta ka na? Long time, ha? Christopher Nolet, thank you. Christopher Donald, Faith, Hannah, Rex, thank you. Gab, mga estudyante ko to. Art, maraming salamat. Jay, Kryptong Talong, yan. Si James, estudyante ko rin yan. Eggnog, hello. Si Eggnog, babae pala to, no? Si Purple, Kriste, okay. Dami nyo. So, very good, very good. Sige. So, wag kakalimutan ang mga tinuro ni Coach para hindi ka nag-freak out, hindi ka kumbaga may mga nakikita akong chatroom kanina, sabi, Coach, bakit pag pumapasok ako, doon umiiba yung sumasaliwa yung market.
Pag pumapasok ako, the market goes other ways, no? Bakit kaya ganun, coach? So, may mga dahilan 'yan, no? May mga tinatawag tayong area of correction before ka pa makakita ng consolidation, no? Baka naman yung pinasukan mo, hindi ka nakakuha ng confirmation, no? So dapat before ka pumasok, maghanap ka ng true confirmation sa 1 hour para may conviction, kasi wala pang conviction yung 15 and 30 minutes, no? Kasi naka-doji pa din eh. Look at this, no? Nagdo-doji, napaka-indecisive ng candle, and this is expected kasi nga nagko-consolidate yung market. The market is actually consolidating, and that is expected kasi nga we are on the micro phase of consolidation, no? Ulitin ko ha, trend resistance breakout, this is where there's an intensity effect. Consolidation, sidewards going upwards. The next phase is your feast, your MirandaMiner feast, where the magic happens. You have a very, very long correction. Nag-bounce sa 0.5, tinulak pataas. Actually, to be honest with you guys, dapat talaga mahabang correction na to, no? Bakit to nag-bounce sa 0.5? Kasi nga mayroong pumasok na balyena dito. There's a whale that came in. Dapat ito, ine-expect ko na magbabounce talaga yan sa 46,472. Pinush lang yan ulit. Pinush pataas ng isang whale. Nagkaroon ng deposit, no? Balita yan sa Twitter kagabi, no? Tapos bumagsak, of course, no? Wala namang bumagsak, pinilit ibagsak yan. People still believe na overbought na yan. So binagsak pa din ng market, and sinalo na talaga siya ng 0.618 natin. But as I've said, sobrang doji nito. The market is very, very indecisive. Don't be over complacent. Huwag niyo munang pasukan to pag wala pa. If you are an intraday trader, huwag niyo munang pasukan. Maghanap kayo ng 1 hour confirmation on MACD. Hindi pa sila nagkikiss, no? Antayin niyo mag-confirm yan, sa kanyo pasukan. Alright? Kailangan mag-confirm at magkaroon ng kiss yan. Alright, sana natuto ka today, no? Of course, let's now invite our moderators, no? Alright? Thank you for your patience, guys. Let's now invite our moderators. Balikan natin ang mga moderators natin. Teka lang, nasa na ba sila? Yon. Okay, may dumagtag tayong moderators. Si Brain. Hey Brain, kamusta ka? Kamusta ka na? Can you hear me, Brain? Wala yatang ano. Okay, now let's go now with our presentation. So, guys, ang dalawa nating mentors, may pinarepair sila. Ang mentors natin this week, meron silang pinarepair na presentation for us, yung mga plays nila, no? So, by the way, every Thursday, guest ko na to mga mentors na to, no? So, mga mainstay na natin, lalong-lalo na yung mga leaders natin dyan, si Luke at si Rad. Sila yung dalawa nating leaders, no? Well, all of them are good naman. It just so happen na kailangan natin ng mga POCs per group, no? Alright, so, si Brain, bakit nawala sa classroom? Kailangan ko hilahin pababa. Yan. Alright, si Brain. Okay, Ferdy, andyan ka na ba? Yes, coach. Alright, share your screen, tapos let's go with your presentation, no? Alright, i-walk through mo kami sa play mo. I know, kumuha ka ng scalping, parabolic scalping, so why don't you walk us through with your play? Okay, coach. Kita na yung screen ko. Yep, kita na. Okay. So, bali, parabolic scalping yung ginawa ko dito. Meron din ako dito nakitang anatomy breakout. So, dito kasi nakita ko ng anatomy nga, yung tinatawag ni coach. So, nag-enter ako dito, bali sa nag-plot ako ng feed sa 15 minutes. Yan. Nag-plot ako ng feed sa 15 minutes. Usually kasi mga scalpers, no, ito lagi yung mga tinatanong sa akin, coach. Bali, saan daw ako nagpa-plan ng trade? Nagpa-plan ako sa 15 minutes kasi 1 minute scalping nga ginagawa ko. So, nag-plot ako ng fixed extension dito from here to here, tapos yan, baba dyan. So, after ko mag-plot dyan, mababa agad ako sa 1 minute. Sa 1 minute time frame.
Yan. So, pagdating ko dito sa 1 minute, nakakita ako ng anatomy na tinatawag ni coach. So, dun sa mga intermediate student ni coach, siguro alam niyo na naman to, hindi ko na kailangan i-discuss dito. Okay, para sa university lang yon. So, nag-enter ako dito. Bakit ako nag-enter kahit kahit nag-cross na si MacD? Bakit di ako natakot mag-enter dito kahit nag-cross na si MacD and bullish na siya? So, meron nga tayong anatomy na tawag ni coach. So, confident ako na may itataas pa to kahit na gano'n na siya, nag-bullish na siya. So, nag-enter ako dito sa candle na to and hinintay ko tong confirmatory na sakto na to, na confirmatory na to kasi nagbigay na siya ng strong signal to buy tapos yung nagkaroon na din tayo ng parabolic dito, parabolic sa RSI. O, nag-enter na ako dito. Then, nag-exit ako dito nung nakita ko na nag-fade na and nag-lower na yung volume ni MACD. And nakita ko si RSI. Ferdy, Yes, wait lang. Nag-e-echo daw. Wait lang guys, no? So, kailangan kong itanggalin yung... Okay, wait lang. Okay, can you try to talk again? Hello. Yan, coach. May echo pa? Sige, go ahead. So, paki-comment na lang guys kung may echo pa. No? Go ahead. Yan, okay na, coach. Sige, tuloy mo lang. So, yun. Bali, dito ako nag-exit kasi nakita ko nag-lower na yung volume ni MACD and nag-fade na rin yung color ng histogram. And yung RSI natin paturo na pa ilalim. So, nakagain ako dyan sa mga, bali 11 minutes execution lang siya, parabolic scalping. Ito yung nag-win ko sa trade na yon, sa 11 minutes execution na yon. So, sa mga tatanong ng mga yung mga coin na i-ispatan, saan ako nag-i-ispat ng coin? Di-discuss ko ba yung coach? Sige, ituloy mo na. So, yung tanong ko kanina, how do you spot for the right coin? Okay. Ano yung personal strategy mo on spotting the coin? Go ahead. So, nag-i-spot ako ng coin. Bali, yung ang tinitignan ko is top trending coin. So, pagkagising ko sa umaga, nag-i-spot na ako ng coin. Kung top 5 trending coins na to, yan yung mga ini-spotan ko. Nagpa-plot na ako dyan ng feed. Sa 15 minutes, may mga nakahanda na dyan. Bali, pag naka-plot na ako, nagre-rest muna ako, nagme-meditate bago ko sila i-trade. So, inintay ko din sila na ma-reach nila yung bread and butter ko na bounce play tsaka breakout play. So, kumbaga, what you're saying is, nag-meditate ka tulad ng tinuturo ko, you're meditating, tapos nagre-reflect ka talagang clarity of mind, tapos doon ka naghahanap ng coins na merong momentum, no? Merong bullishness na tinatawag, correct? Bali, coach, nag-i-spot muna ako before ako mag-meditate. Nag-spot muna ako ng mga coins, bali nagpa-plot na ako dyan sa top 5 trending coins na yan. And tsaka ako nagme-meditate yun. Nagkakapi ako, nagbabasa ako ng news sa Twitter, sa CoinMarketCap. Yun. Tapos, pag na-reach na nila yung bread and butter ko, like this, na breakout play, ayan. So, nagpapumapasok na ako dyan sa mga yan. Okay. All right. So, this is guys, this is how I look at it, no? So, ang ginawa ni Ferdy, this is parabolic scalping play. Parabolic scalping play. Of course, optional na well, in this case, tama yung ginawa ni Ferdy, no, RSI 14 on a scalping play. You don't need an RSI 30 on a scalping, ha. Tapos MACD is common. Tapos ginawa niya dito, it's actually a breakout play on your BB50, which is not necessarily bad, no? Not necessarily bad. Yung tinuro niya kanina, that is true na doon sa first half, no? Sa first half ng anatomy yon, trend resistance breakout,
insulated consolidation, upward sideward movement, and the next is feast where the magic happens, tapos nag-correct na yun pababa, no? Yung next part ng chart niya, no? So, importante talaga yan. Tama yung ginawa ni Ferdy. Importante talaga na you really have clarity of mind. Clarity of mind, clarity of purpose, talagang malinaw yung utak, naghahanap ng trade. Hindi bara-bara kasi babara-barahin ka ng profit mo, no? No, pag matalo ka, masakit sa puso yun. Di ba? Kung ayaw mong ma-stress at gusto mo matulog ng maayos, huwag kang pasok ng pasok. Kailangan planuhin mo. Okay, well done, Ferdy. Guys, type number 1, palakpakan natin si Ferdy. Very good execution. Ituloy mo yung clarity of mind, ituloy mo yung purpose ng, purposeful planning, ituloy mo yan, no? Huwag pasok ng pasok, lalo na you're a scalper, no? And a scalper earning $21 USDT, hindi na masama. No, hindi na masama. Huwag lang ma-overtrade. Make sure meron tayong trading plan lagi. Well done. Very good. Very Thank good. you, Coach. Okay, thank you. Our next mentor guest for today is Aaron. No, Aaron, show to us what Hello, do you have yun. for today. Go ahead. So, yun guys. Type 1 kung malinaw yung audio ko. Okay. So, yun. One moment lang Yeah, Ferdy. Ferdy, pa-share daw ulit ng screen. Pa-share ng screen. Thank you. Alright, yun. So, yun yung nakikita nyo sa screen. Nag-plot muna ako ng major fib ko. Fib extension yan on a 1-day time frame. Mhm. So, yan, yung naka-line dyan, that's 2.618 and 3.618. So, between 2.618 and 3.618 na major fib, naglagay ako ng mini fib, dalawang mini fib, isang downward, isang upward. So, nilagyan ko din ng line. So, dun sa trade ko Aaron, na teka lang, na-execute, Aaron, teka lang. Paki-maximize nga itong presentation para makita natin. I-click mo yung presentation mode. Makita mo? Ako na. Yan. Okay, go ahead. so, yun. Ayan. Yan yung na-explain ko kanina. So, Kuya Ferds pa, next slide, please. Thank you. Teka lang. Okay. Before tayo lumipat, balik ka dun sa isang slide na yan. Teka lang. So, anong ginawa mo dito? Pakibalik, Ferds. Pakibalik yung isang slide kanina. Okay, so this is an extension, no? Yes po, extension po. Okay, bumuo ka ng gumawa ka ng fib sa in-between. Okay, very good. Okay. So, yung Yes po. common prices mo is 2.73 sa 3618. Tapos, 2.26 on a 2.618. Kinuha mo yung dalawang 618s in between. Okay, nakita natin Major yan. support and resistance. Alright, nakita mo yung 2.55 tsaka 2.44. Okay, go ahead. Okay. So, pa-next slide, Kuya. Thank you. Yung dito, before nag-execute ng trade, nakita ko kasi, yung 4-hour candle, siya, doji candle. So, medyo may doubt na ako kung i-trade ko ba. So, kaya nagkaroon ako ng lakas ng loob para i-trade siya. Kasi, during that time, si Ada, bullish siya. Samahan pa ng bullishness ni Bitcoin. So, alam naman natin na si Bitcoin is dominant. Once na bumaba or tumaas siya, altcoins mag-follow yun. So, yun.
Kaya ang ginawa ko, kay 15-minute time frame, kung efforts pa, next. Next slide, kuya. Thank you. Ayan. So nakakita ako ng bounce kay 15-minute time frame. So si MACD nag-agree siya kasabay ni RSI, tumuro din siya pataas. Pinasok ko yung candle which is the price is 2.63. So yung candle na yan, hindi pa siya ganyang kataas nung pinasok ko. Bigla siya nag-pump. And then, nag-exit ako dito kay 2.6530. So, yung trade na yan, umabot siya ng almost half an hour. So, umabot din siya ng 24%, almost 24% na, kasi in leverage ko 20x. Taas. So, dyan, medyo lang, coach, confident. Binuka mo kasi, talaga, binuka mo ah. Sabi nyo kasi, coach, ibuka yun. Binuka ko talaga. So, yun po. Ang first na ko po dyan, na profit ko, almost sa 11 USDT. So, yun. Hindi pa po ako ganun na kontento. Kasi nakita ko, nagpapampa. Si Bitcoin, nagpapampa that time. So, sinabayan ko pa rin. Nag-enter uli ako ng pangalawang trade ko. Nag-enter ako dito, 2.67 yung price niya. Diyan sa candle na yan. And then, took profit ako dun sa 2.72. Bakit hindi ko minaximize? Kasi, may resistance siya dito, nakaabang, may gwardiya, kumbaga. Alam naman natin, kapag may resistance, yung mga seller nag-aabang dyan. So, naisip ko, once na umuntog siya dyan, baka mag-bounce siya pabalik. So, nung naka 15 minute, ang ginawa ko, nung umangat, hindi pa ganyan yung candle. Bigla siyang umangat ng ganyan. Doon ako nag-take profit. Kasi baka mamaya, yung malaking gain na, mawala pa. Actually, sinend ko to sa GC, yung sa PNL ba? Yun, siya, nasa 20% something. Pero mas tumaas pa siya doon, umabot ng almost 30%. So, doon ako nag-take profit. So, yun yung second trade ko, nag-gain ako ng almost 20 something dollars and 25 USDT. 18 minutes play. So day trade to, no? 15 minutes time frame. Yes po. Ganun Okay. po. Yun po kasi, coach, yung mas gamay ko na. Kasi busy din sa work, so walang time para mag-scout. Pero mas gamay ko na kasi yung gantong setup na before kasi ako mag-enter kay 15 minutes. Marami akong kino-consider. Lagi ako nagko-consider kay higher time frame. Na tinitignan ko kung bullish ba kay 30 minutes, kay 1 hour, kay 2 hours. Minsan, hindi naman sila nagtutugma kung bullish or something, pero may potential na tumaas. And then, lastly, si 4 hour. So, yun ginagawa ko bago ako mag-enter ng trade. Meron na akong watch list, meron na akong template na ginagawa kada araw. Ina-update ko sila. So, nagagawa na ako na 1 day time frame, nagpa-plot na ako ng major fibs. So, usually retracement yung ginagawa ko. Tapos, ayun, naglalagay na ako ng mga possible na breakout or yung tungtungan niya, 0.618 lagi. So, ayun, naka-template na lahat ng coin. Ang coin na madalas kong i-trade is altcoins. And laging yung mga trending din. So, yung favorite ko yan, si ADA, XRP, Doge, si BTC, yan yung mga madalas kong i-trade. Okay. So, yun po. So, anong take away mo dito? Anong
And Ferdy, okay lang din na sumali ka sa discussion. Ano yung mga reminders ninyo from a trader's quotient standpoint, no? Kasi syempre, technicals, pare-parehas yan eh, no? Execute, pasok Mm. sa MACD confirmation kung ano-ano pa, no? Pero ano yung Yes masasabi po. ninyo in terms of trader's quotient? Ano ba yung kailangan yung, ano yung mga sasabi ninyo in terms of mga tips, no? Tips in terms of behaviors para sa mga Ayun. nakikinig sa inyo. Sige po. So, ganito. Unang-una, lagi mo ipaplano yung trade mo. Yun ang una mong gagawin. Kasi kapag hindi ka nagplano ng trade, yung masusunugan ka talaga niyan. Ako na nagsasabi sa'yo. Kasi na-experience ko na yan lalo nung pumasok si bear market. So yan, duguan ako dyan eh. So yun, dapat iplano mo yung trade mo. Hindi yung tulad nga sinasabi ni Coach, makita mo lang na green na lahat. Tapos hindi ka magpaplano kasi nakikita mo green yung nasa Binance mo. Positive na lahat. Ipapasok ka na bigla. Eh hindi mo alam meron pala nabubuong mga divergence o kaya possible merong bounce area na tatamaan. So yun. And then next one, wag mong iti-trade kung yung setup na yun hindi ka compatible. Tama. Kung halimbawa, yung setup na nakita mo, hindi mo naman ganun kagamay, bukod sa hindi siya magiging profitable sa'yo, possible pa, masunugan ka. Kasi hindi mo nga gamay hindi mo gamay yung setup na yun. So, maghintay ka lagi nung iti-trade mo or yung setup mo, potential na bread and butter setup mo, doon ang lagi mong hintayin. Yun din kasi yung natutunan ko nitong habang tumatagal ako sa trading. Yun yung na-explore ko na dapat ito lang yung iti-trade mo. Kaya ang ginagawa ko na po lagi yun nga po tulad nga sabi ko kanina, nagpa-plan na ako ng trade, inaantay ko lang dun sa potential bread and butter ko. Mm-hmm. Yun. And then, yun, chill ka lang. Huwag kang, yun, nandun na yun. Kakabahan ka talaga kasi pera mo yun nandun eh. Mm-hmm. Pero, syempre, i-set mo yung mind mo na na mananalo ka. Kumbaga i-claim mo na mananalo ka kung confident ka naman dun sa setup mo. Kaya kailangan yung iti-trade mo is yung bread and butter mo para maging confident ka. Saka mo ibuka. Kasi pag binuka mo, malaki talaga magigain mo dyan. So, yun sa akin, Coach. Okay, very good. So, kailangan bread and butter yung gagamiting setup. Huwag mo iti-trade lahat, no? Tapos, meron nagtanong dito, sagutin ko lang to, no? Anong percent ng stop loss, Coach, pag entry, lalo na pag 20x leverage? Guys, yung stop loss ninyo, kapag ito ay bullish market, tinuro ko na to, no? Ang volatility kasi, ang volatility ng market natin, yung mga retracements, umaabot ng almost 8%, 9%. Ang pinakamalaking retracement na nakita ko, 11%, no? So, unang-una, before kayo mag-stop loss, dapat alam niyo yung position size ninyo, no? Position sizing is an important piece of trading para hindi yung buong puhunan mo yung tinataya mo, no? Kailangan alam mo yung position size. May calculator yan, tinuturo ko sa mga estudyante ko yan. May calculator para kahit matalo ka man ng 1%, which is your value at risk or your VAR, okay lang. No, kasi nga it's not your whole wallet. So yung wallet position sizing mo, dapat mahalaga yun, you need to know that. So ako, ang sinasabi ko pag bull ang market, okay ka lang ibuka mo, okay lang na lakihan mo yung stop loss range mo. Okay, pero preferably kapag nagte-20x leverage ka na, dapat yung volatility, for example, yung presyo ng isang coin, let's say, is i-calculator natin. No? Calculator natin. And Ferdy, may tanong pa din ako sa'yo, dyan ka lang. So, kunyari, si ADA is 2.8. No? 2.8, diba? Times 0.92. So, dapat naka-ready kang bumaba yung ADA hanggang 2.57. Dapat meron kang 8% wiggle room. No? Kasi, yung nakikita mo yung volatility ng mga coins, from 2.8, pwedeng ibabayan to almost 2.576. That is the 8% volatility na sinasabi ni Coach. So kung ikaw nagte-20x leverage ka at ayaw mo ma-wipe out, huwag kang maglalagay ng leverage kung saan aabot yung liquidation line mo into almost 8%.
8% ng position mo. Because the coins right now, sobrang volatile. Kaya nga sabi ko nga, huwag kang pumasok ng cryptocurrency kung hindi ka handa sa volatility. That is the risk appetite na kailangan mo tanggapin. So, dapat pwede mong ibuka pero yung position size mo at least 1% value at risk ka lang. Tapos number 2, pwede mong gamitin na mas malaki yung cut loss mo pero yung iyong leverage dapat hindi ka pasok within the 8% range. Isulat mo yan ha. Dapat hindi ka pwedeng pumasok within the 8 or 9% range. Sukatin mo yung mga retracements. Sukatin mo. Paano mo susukatin, no? So wait lang, Ferdia, wait lang. Pakita ko lang 'to na mabilis. Paano mo susukatin ang retracement, no? So ipakita ko lang 'to. So mag-open ka ng mga charts. Open mo 'tong mga charts na 'to. For example, go to you need to go on a 1-day ha. You need to go on a 1-day chart. Okay? Tapos ang gagawin mo ganito para hindi kayo nasusunog, no? Kasi baka atakihin kayo sa puso na hindi kayo makatulog eh. Okay, ito gagawin nyo ha. Okay, and alright, here's what you need to do, no? So tanggalin mo tong volume na to. Alright, so what you need to do is this, no? Nakikita mo tong mga retracements na to. This one, no? This one is the first retracement. This one. The second one is this. Ito mga retracements na yan. Yan. No, retracement is a shorter downward trend on a longer upward trend, no? Mahalagang malaman mo yung mga retracements na yan because that can wipe you out if you don't know, no? So for example, let's do a price may measurement. Makikita mo ito nag 11.9% pa nga eh. No? Ito, let's go the highest to the lowest. 8.78%. Ito naman mga 6 or 7%, 8% din. Nakikita mo yan guys, no? So, pwede kang i-wipe out yan. Okay, makinig na mabuti ha. Pwede kang i-wipe out yan kung umaabot ng 11.9% ang volatility mo. Ibig sabihin, si Bitcoin pwede siyang bumaba ng almost $5,000 sa kanyang presyo. No? 5,000, 4,222, 4,315. It can go down to that level. No? So kung ang pasok mo is 50,000, i-expect mo na pwedeng mag-retrace yan to almost 45. Kung ang pasok mo 49,000, i-expect mo na ang range niyan 49,000 plus 4,000, 49,000 minus 4,000. That is your range. Dapat hindi ka pumapasok within that volatility. If you're doing the shorting in reverse, no? If you're doing shorting in reverse, you need to also acknowledge yung same volatility range na yon. Hindi ka pwedeng magkaroon ng hindi ka pwedeng magkaroon ng leverage na yung actual liquidation point mo within 11%, 8%, 8% dahil they are retracing. Ang kagandahan naman nun, binuka mo na nga, kunyari naka 2x, 3x, 4x ka lang. Kagandahan naman nun, nakuha mo yung ilalim, nakita mo naman yung gain. Yung gain niya pataas. No? Pagkatapos niyang parang kamaga 2 steps backward, 1 whole jump. No? You need to do 2 steps backward. Sulat mo yan ha. You need to do 2 steps backward for you to jump even higher. No? Look at this, no? Nag-retrace ng 11.9%, tumalon ng 29%. Tumalon ng 29%. Nag-retrace ng 8.78%, tumalon ng 15.09%. So when you look for volatilities, guys, when you try to look for volatilities, importante na yung inyong stop loss, inyong leverages, no? Naka-angkla yan on the philosophy of volatility. Dapat yung volatility ninyo hindi sobrang lapit. You're trying to put fire into the you're putting more fires to the wound, no? Kumbaga, you're putting more salt to the injury, kumbaga. No? So make sure na pag sinabi natin ibuka mo, you know the volatility range of a particular coin because it can retrace. Ngayon, maganda tulog mo. Maayos ang tulog mo niyan. Tulad ng mga mentors, the people you're seeing on my screen, they are my mentors, no? They belong to my team.
And I'm very, very proud to have them within my team. No? I like that meron kaming tune-up sessions no every Wednesday. Maganda yan, no? But ang kagandahan niyan, at least all of us within my team, we're all helping each other, no? Because these are my ito yung magiging mentors ninyo in the future, guys. I would like to introduce to you, no. So sila, no, we will continue to sharpen our saw together para lahat tayo we can help each other sa community, because ako naman I cannot do everything, no. I need to make sure si Raccoon may katulong, 'di ba? Kailangan may katulong tayo. So, kailangan mag-train tayo ng maraming kasunod natin. Alright? I think that's the essence of being a mentor. Okay, with that said, Ferdy, ikaw naman, ano masasabi mo sa mga other newbies na mga trader behaviors? Sige nga. Okay, bali sa mga newbies, na ito lang talaga yung mga kayo ko, bali sa mga natutunan ko kay coach. First is yung lagi tayong magme-meditate before tayo mag-trade. So, pag newbie, hanap tayo ng trade na compatible sa atin, yung sinasabi namin na bread and butter setup. So, yan yung magpapanalo sa inyo sa every trade, guys. Yan yung mga magpapanalo sa inyo, yung mga bread and butter setup na compatible sa inyo talaga. So, yun nga, meditate bago mag-trade. Always have a plan kapag mag-trade. Yun. So, pag wag lang kayong kabahan, guys. Pag na-master nyo na yung bread and butter nyo, kung magiging comfortable na kayo every trade, hindi na kayo makakabahan. So, ako, nagsimula din ako sa ganyan eh. Bali, natatalo nung una, pero syempre, habang tumatagal, nanalo na kasi meron na akong set up and system na sinusundan. So, yun lang. Bali, good luck sa mga future traders natin dyan, sa mga future students din. Very good. Maganda yung sinabi mo, no? Bread and butter setups and then system. No, you have a system that is working on a volatile, choppy, bear market, bull market. Mahalaga yan, no? Dapat ang sistema mo hindi lang effective sa isang market, no? Hindi lang lagi sa bull market effective, no? All right? Okay, any mentor na may gustong sabihin, mag-hello, mag-hi sa everyone. Kamusta naman kayo? Okay pa ba kayo lahat? Open your mic, guys. Hello. Kamusta, Dan? Yan, ayos lang po, Coach. Hello po sa mga nanonood ngayon. Batiin ko lang po sana yung mga classmates ko doon sa university. Yung first classmates ko, yung Team Supremo. Hello sa inyo. And then yung sa intermediate naman, yung Team Halmachi. Hello sa inyo. Greetings sa lahat. I'm on screen, guys. I'm on screen. Wait, first time mo, ah? First time mo, no? Dan? Yung ano po? First time mo dito? Yes, yesterday once more. Ayun, first time. Sino pa bang first time dito? Si Rad, matagal na yan eh. Si Brian, matagal na rin. Si Alfie, first time. Hey, Alfie, hello ka. Hello, Coach. Good evening po. Sa pagsimula. Yes, Coach. First time po. Ayan, si Alfie may batang picture. Tapos, Brain, ikaw mag-hello ka parang first time. Ay, hindi. Ay, first time ba ni Brain? Oo, first time. Brain, mag-hello ka. Hello po. Hello sa maiigi sa Discord. Sino ba yung mga ingay sa Discord? Sila Spendesara pa ba yan? Opo, marami. Si Galamax, Coach, nandiyan na rin. Nasaan? Nasaan si Galamax? Nag-online po siya kanina. Hindi ko nararamdaman. Sabihin mo sa kanya, tawag dito, ililipat ko na siya sa Facebook pag di siya nagparamdam sa Discord. Coach, may gusto lang ako itanong sa ating audience. Sige, magtanong ka. So, yun. May natutunan ba kayo sa amin tonight? Kung meron, patik naman ng like button. Ayun. And then, pa-share na din. Share nyo daw, no? Thank you, Miranda. May natutunan ba kayo? Type number 1. Sana may natutunan. Kundi, ay, may Brainachi pala. Oy, Galamax. Ikaw, nag-hello ka sa chatroom. Hindi ka, pumunta ka rito sa pumunta ka dito sa Zoom. Tinakot no? Tinakot. Alright. Oy, Galamax, sumali ka sa mentoring group, ha? Tinakot. O, sige. Anyways,
Sige, alright. So, anyone else who would like to say anything? Meron ba kayong gustong sabihin, batiin, mga mentors? Take your time. Ako, Coach, binabati ko yung mga mga team ko yan sa university. Type 1 naman kayo dyan. So, Team Crypto Billionaire, Team Fibonacci, ano pa ba yung... Team BB Long. Yun, Team BB Long, Huwag Team mong Global kalimutan yan. Traders. Team Crypto Billionaire. Ikaw talaga mga Yan. weekend class natin yan. Mimit mo Tapos ulit meron, this weekend. meron din ng special na ibabatiin. Yan, yung girlfriend ko, nanonood siya. Number 1 supporter ko yan. Hadler na din yan, Coach. Na-influensyahan ko na. Talaga? Yes, Coach. Good. Okay, yun na po. Okay. Hey guys, maraming salamat for being here. Alam ko nag-sit in lang kayo, pero thanks for being here. Brian, Alfie, Brain, thank you, Sweet. Salamat. The only guys, napansin nyo ba si Sweet lang ang babae dito? No? Naghahanap po ako ng other na babae na mentor din ha. Kung gusto mo mag-volunteer, i-PM mo ko, no? Tapos si Kuya Mudan nandito din. Of course, yung guest natin si Ferdy tsaka si Aaron. Tapos si Luke tsaka si Rad. Kaya mag-ilaw nga kayo, Luke tsaka Rad. Di ka nagpaparamdam. Hello po. Good evening sa inyo. Mag-ilaw kayo, yan. Hi guys. Good evening. Ayan. Ikaw, Brian, magsalita ka naman dyan. Hi Coach, good evening. Gusto ko lang batiin yung mga makukulit dyan sa Discord. So, sa mga sila Niri, lalo na yung yung nanalong scholar. So, keep it up. Good luck. Yung mga tambay ng Discord, matulog naman kayo para hindi kayo puyat kasi maganda, kompleto tulog pag Oo nga. Okay. Tama. Diba? Matulog din, ha? Coach, O ano yun? hindi po papatalo yung Team Bullcrack ng intermediate class. Nandyan po sila, nagpo-comment sa sa chat. At lagi nanonood daily sa Hindi ko na Salamat po. Hindi ko nababasa si Team Bullcrack. Wala nagsasabi, Sweet. Wala. Mga names na lang. Sige, sasabihin namin next time yung team namin, Coach. Thank you. Since sinabi mo na din, no, thank you sa Team BB Long, Time Traders, Team BNB, Team Crypto Infinity, mga mga beginners ng weekend class, no. And of course, Team Kaizen, Team Crypto Billionaire, Team Miner, and Team Golden Ratio. Mga intermediate class natin yan this coming Sunday. So, maraming salamat at I look forward seeing you all, guys. No? Mentors, every Thursday na to, i-mark your calendars already. I need you guys to be here in the Zoom class. No? All right, guys, magpaalam na kayo. Say goodbye to everyone, and I'll just go now with my raffle. Goodbye, everyone. Bye, everyone. Salamat po. Thank you. Bye-bye. Salamat, Ingat guys. lagi. Thank you. Bye. Dumping, Thank you, BTC, Coach. dumping. Ayun. Naku, napakagagaling ng mga moderators at mentors na yan. No? So, maraming salamat sa inyo at sana dumami pa kayo. Napakasaya ko kasi I'm surrounded by people who are equally passionate to help the community like me. No? So, maraming salamat sa mga napakagagaling nating mentors at pangako, no, we will continue our tune-up sessions para tuloy tayo. Okay? Okay, so raffle na tayo. We'll do a raffle. Ready na ba kayo sa raffle? Type number 1 kung ready na sa 500 pesos for today. Sige nga, type number 1 kung ready na. Alright. Bakit yung ginagalit si Choi? Walang magko-comment ng hashtag dito sa live. All capital. Si Choi ginagalit nyo eh. Ginagalit nyo si Choi, no? Ginagalit nyo. Anyways. Huwag nyo galitin si Choi, kayo talaga. Okay. Alright. Maraming salamat. Thank you, Ivan, for the nice comment. Ace Rional, thank you din. Alright. Maraming salamat po sa lahat. Okay, let's now go with our raffle for today. Sino kaya mananalo ng 500 pesos? Alright, let's see. Tingnan po natin sinong mananalo. Sino kaya ang mananalo? Sino kaya ang mga mananalo ngayon? Tingnan po natin mabuti. Alright, number 1. Uy!
Si Eggnog na naman nanalo. Andito ka ba, Eggnog? Andito ka ba? Eggnog? Si Julie yata to, si Julie. Si Julie. Eggnog, andito ka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wala si Eggnog. Wala si Eggnog. Ayun, nakita natin si Eggnog. Alright, congratulations Eggnog. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyo. At before I end my day today, I wanted to show to you guys a GIF chart. Panoorin nyo mabuti ha. Panoorin nyo mabuti to. Sometimes, yung iba ganito sa inyo pag di nagpaplano eh, no? Sometimes, you guys are like this, no? If you don't plan. No? You bought the fucking dip, quote unquote. Bumaba na yung coin, naging ganyan na yung smile mo. Bumaba lalo, zombie ka na, nag-margin call na, ganyan na itsura mo. No? Ulit. So, bumili ka sa dip, akala mo tama. Yan, naiiyak ka na, pababa yung candle. Ayan. Margin call. Ilalim na yun. Ganito na yung tsura mo, no? So, dapat hindi kayo ganyan. Dapat kayo ay nagpaplano. Dapat you guys are, you know where to, you know the big picture of the coin, no? You know the big picture of the coin. Dapat alam mo yung kanyang potential bullishness, no? You know the potential bullishness and you know where the coin is potentially going. Okay? Itong video na to, papadala ko to sa inyo para maalala nyo lagi, no? Para maalala nyo lagi. Minsan kasi may mga ganyan mga traders, no? Hindi nagpaplano, ganyan ang itsura, naka-shades pa, maayos na maayos. Tapos, ganyan na itsura. Ganyan na itsura. Pag bumaba na yung coin, mukha zombie na yun, no? Alright? So, anyways, sige, I will leave you guys with a testimony muna tayo, no? Testimony from someone that's one of our students, no? Sabi dito ng beginner, sabi niya, Coach, gusto ko lang pong i-share sa inyo na after ilang try sa paper trades, mga turo ninyo sa beginner class batch 11, palakpakan natin. Very good, Team BNB. Ngayon lang po ako nakapag-take profit ng ganito kalaki. And thank you, Coach. Sa umpisa pa lang, naglagay na po ako ng take profit and stop loss ko. And after makagain, sinunod ko rin po yung sinabi ninyo na take profit 50%, close position, tapos sinayaan ko na lang po ma-hit kahit ano po sa dalawa. Pero ang na-hit po is yung take profit niya. Medyo risky yun, pero tinake chance niya, no? Alam ko po na ito pa lang po ang simula, no? Maraming salamat, Coach. Once na magamay ko po ang beginner class, Coach, hindi po malabo na mag-enroll ako on a higher level. Thank you po ulit, Coach. At ito po ang magandang pa-birthday sa akin ngayon. Salamat and God bless sa inyo at sa team ninyo, Coach. Hoy, happy birthday! Happy birthday! Congratulations at masaya ako na natuto ka sa ating class. I'm very, very happy because ang mga tinuturo po natin, it's not only working on a bear, it can also work on a bull. Nako, nag-short tong estudyante ito, napakagaling, nag-short at kumita by shorting. So well done. All right, another one, sabi dito, ito yung trophy trade ng isang intermediate batch 7 student. No, sabi niya dito, Coach, I just wanted to share my story. It's been a while. I have been in the spot lang, but I told myself, if I can win 15 out of the 20 wins sa spot, that's the only chance I will get into the futures. So true enough, when I got my 15 wins last week, I entered the futures. Sa simula, 5% loss, then 10%. And I paused for a while and I see where I was losing. When I realized my errors and entry points, I entered again. And true enough that I was able to correct and success with the 3rd to 5th trade so far. Patience is the key nga naman, coupled with applying technical skills are a must ingredients to be a sustainable trader. Please see my attached trophy. I just wanted to say thank you and continue to bless others with your talent and passion. God bless you and keep up the awesome
work. So ito yung kanyang trophy trade, grabe. Ito yung kanyang trophy trade. Yan. Grabe naman to. Ang galing. 87.01%, 74.16%, 47.8, 28.5, 87.01. Magaling, magaling, magaling. Congratulations. At ikaw po ay marunong na, and I'm very, very happy dahil another person is out of the rat race. No? Thank you sa'yo, at sana maging blessing ka sa family mo. Alright? Let's move on. No? Of course, I would like to leave you with a quotation for today. No? I'd like to leave you with a quotation for today. Of course, huwag niyong kakalimutan sa Saturday, protect your income with Reniel Balisong and Terry Rumbawa. They are actually leaders from the Pro-Life of UK. They're gonna be our guests, and I'm very, very happy to have them as our guests. Ang pagkakaalam ko, itong si Ren, ito ay estudyante yata natin sa beginner tsaka sa intermediate class last weekend. No? So, yan. So, good luck sa'yo, and thank you again for supporting our channel. Okay? Ang aking iiwang quotation sa'yo is this, no? Amateur traders are obsessed with making money. Pro traders are obsessed with managing risks. No? I would like to leave this to you because I think it's a very important trader behavior na tayo, we need to be able to manage our risk. We need to have position sizing. We need to have our value at risk na dapat alam natin. Because kahit na bull ang market, wag tayong sobrang aggressive na hindi na tayo nagpaplano. No? Because even if the market is bull, may mga retracements talaga nangyayari. At part talaga ng trend, magkaroon ng retracement because a coin needs to correct its RSI. Dapat yung RSI ng coin i-correct ng market. Kasi kung overbought at overbought yan, hindi pwede magstay sa overbought territory yan. Kailangan niyang mag-retrace konti, 2 steps backward and 1 big jump. Kumbaga, no? 2 steps backward and 1 big leap forward, no? So, if you are impacted by the 2 steps backward because you are not able to manage your risk, no? And then you have you will never survive the speculative market called cryptocurrency. So dapat alamin mo ang the big picture, alamin mo, you need to zoom out. Dapat alam mo yung tinatawag nating volatility na sinasabi ko kanina, and dapat alam mo din kung paano papasok ng trade. Dapat bread and butter trades lang, no? Bread and butter trades para ang iyong metrics mataas, no? Ang iyong winning rate mataas, ang iyong highest trade so far, highest win is let's say 10,000 pesos, or highest win 30,000 pesos. Lowest highest loss is let's say 1,000 pesos. Kailangan you're able to also protect your metric kasi importanteng ingredient ng isang pro trader. All right, so bukas is our real talk Friday. Ang topic natin is about impatience, no? Our topic for tomorrow is about impatience. Bakit may mga pagkakataon na kailangan we need to be impatient? Why do we need to be impatient? Ano bang kailangan nating matutuhan by being impatient, no? Sabi ko lagi, you need to be patient, pero sometimes pala kailangan mo maging impatient sa market. Ano yung mga ganyang situations, no? Tomorrow, I'd like to invite you in my Real Talk Friday, and I will see you guys next week. Tomorrow. All right? With that said, maraming salamat, and I'll talk to you guys tomorrow, and I love you. 3,000 congratulations sa mga nanalo, and sa 10 nanalo ng 2,500 pesos, maraming salamat sa inyo. Congratulations. And of course, Ferdy, Aaron, maraming salamat sa inyo, sa mga moderators natin na napakasisipag, no? Maraming salamat sa inyo guys, and have a good rest of your night. Good night guys. I love you 3,000. Bye-bye.